Wash out mga kaaraw, wadya lalamat so kaaraw yun si Boy akar-akar tanata lalamat nakakti lalamat at barangay me. So nung nanang nyo, akin akaamasakla, akareda la, tas aka sombrero akla, taon lakid ka classic, ta amin nanay to birthday to, may punsya Boy ka akar-akar, kanyan ayan agaw, may punsya tayo. Tas bati yung timat la may antik, nanay to may ka classic, ta birthday to lang tinatan, tanatan, papaunlaan to at deman no, anto ko ni inaabatan ko, aman ko ni kanan me, so may punsya si Boy akar-akar, so pa nagpunsya na, tas binayis ko matlami motor ng uncle ko ta maganggano ak matlabat, nakarak matlabat, so natan ipaningnan ko si kayo na ani no kasabi ala diman na syempre mamumutora ang ala na vlog ko, diba, si Kimet ko, pero bagutan na magkini aka-subscribe sa yung YouTube channel, subscribe yula, i-hit yung lamin notification bell, paano lanang kina-update sa ligawan ko. Wadya lalamat Boy akar-akar, nakartay lalamat niya akaredy la, pero kin modified tila kasi modified CQ or modified quarantine nila, so MCQ tila natan. So sigaw tayo lang ti ang gano MCQ tini kailangan tini mag-ingat sa wala ni kung kakala ya corona, so mag-face mask tayo, maunla tayo diman, tapos numangan tayo na puzzle tayo. So natan unla tayo lang ti diman sa na abong sa abong nang ka-classic tami handa tayo no, anti handa ta kanan tayo ano san tayo tanarasan mo, tas siyempre no kin punsya tanay panangan tanay di sige la sige unla tayo, so natan unla tila lante, so natan unla tayo. Tas ay so gamitan tayong motor ay tan so gamitan tayong motor natan mapis mo sa lata maredia la, so unla tila mga kaaraw kita kitsa na ani no wadya tila abong to tabatin tayong minanay to, so wash out in 1 5 4 3 2 1. What's up mga kaaraw? Wadya lang may kin ang birthday niya la ay mga birthday. So happy birthday, hindi man vlog. So mga kayundo. Mga kaaraw, andi bali may takin na may pamilya matiradyo ay kanyan. No, kini-issue lang ni Mama SK chairman mi ay ni. Paano i-issue lang amin so ama naluto at yakin Shanghai. Naluto at labat aga mo. Ako nandaan. So picture lang dala may kin ang birthday mga kaaraw. Ay wadya tila dabong data mi pupunsya tayo lang muna. Happy birthday. So man sa amin irihanda da. Kasi mami dwara na di mami ka classic kay si Danica. So happy birthday auntie. Happy birthday auntie. Okay lang mag-asawa kayo basta nasa edad na kayo. Talusan mo man Danica. Talusan mo. Talusan tuman ng Danica. Hi, lalo na sa ate kong maganda. Hi ate. Sibukan niyo ito Ni happy birthday ante. to you. Happy birthday. Panagan, pusyano. Piakan tayo. Day to you. Happy birthday. Wala regalo to. Ayan, so bago po tayo may regalo ni. tignan po natin. May regalo to. Ay, wala regalo to, may anak Tignan da. ninyo yung regalo Ayan. ni Kenneth. Anong pipiliin mo? Regalo ni Kenneth to ah. Regalo ni Kenneth or yung regalo ni Danica? Ay, yung ano yan? Favorite regalo ko. Ay, ano ba yan? Ha? Basta, regalo niya. Pili. Isa lang. Oo, yawita mi kayo. Kenneth, si Kenneth to effort ni Kenneth. Anong pipiliin nyo? Yung effort ni Kenneth or yung effort namin? Effort o kasa? Pera o yung effort? Pera o yung effort? Pambiliin tani. Ay, saan? May effort sa piliin ko. Sigurado na ba kayo? Huwag mo na. Araw mang paper bundle dyan. Araw mang paper bundle may kwarta. Piliin nyo tong pera. Araw mang paper bundle. Dalawa na lang. Ano nga? You need to choose one. Yeah. Ano? Wow. Ano nga? Ay! Ay! Pilit nga
Napaka-sweet. Kami na excited. Ay, Kenneth, halika dito. Huwag ka umiyak. Joke lang. Sige. Nagalit ka. Seryoso. Sige, wala halika, wait lang. Magantag mo ni Kenneth ha. Sikatin ang effort na. Oo, nila I love Kenneth, let's up ka, Kenneth. Joke lang kita one by one. Abram! Apayulat, sabi kami ni curfew, kami may manaalaga naman mirindan eh. Kenneth, Manaalaga naman nawa. bilis! Nilipad mi li US ang gapuni. Ay, apo. Social distancing. Sige. Chile. Mera o bayong. Sige, ang kapatid mo. Ito na nga daw, tamadami daw siya pera. Nakabidyo ta. Oo, naka-video nga to. Ayan, so tignan nyo Lokasanda, lokasanda. Sa isa. Ang ating birthday celebrant. Hindi, walang letter yan. Bulaklak lang yan. Puti. Puti. Purity. Orange. Vitamin C. Red, love. Yellow. Ano ay? Hindi ko alam. Ano yan? Dugot pawis! Ayan. Ang tutanong. Ano kaya yan? Ala! Mukhang nakikita ko na yung kalalabasan niya. Ala! Sana all! Hindi niya. Bibili na yan sa sa kwintas niya. Ilan yan? Ala! Grabe yung effort ng magkakapatid. Ang ating SK, ang aking kaklase. At yung kapatid niya si Kenneth, nasa taas. Nasa taas si Kenneth. Pero actually sa inyo din yan. Sige, go yung lahat. Ala, sana all. Hindi, bilang yun eh. 3,000 mahigit. Hindi ba ako alam ko? Bilang yun eh. Baka na aning tinupitan ka. Ang ganda pa ng cake ko. Grabe. Happy birthday, auntie. Basahin nyo daw. Trucks. Uy! Wali buta. 1,000! 4,520. Total. Yan daw rin pipiliin nyo, di ba? Pero ang importante, mama, ang babasahin mo ito. Yes. Yes. That is important. So, ang nanalo sa... ang napanalo What is this again? The white is for the yellow is. What is the last one? May abrak man Impromptu. pero ito ang itago nyo kasi umiyak yung bunso mo. What can you say to Duterte, Charot? Thank you, Duterte. Yay! Happy birthday, auntie! Actually, wala din plano tong pagbablog ko. Nag-vlog lang talaga ako. Tapos nakasakay to. Oh. Grabe, ayan. Happy birthday. Anong tawag dito? Ang sasarap. Araw kasi mahalaga. Yes! Kasi Amen. hindi na natin maibabalik. Kaya pag... Wala talaga ako masabi dahil na-surprise ako. Yes! Galit! Galit! Hindi! Kasi sabi ko, bakit parang ako Umiiyak sila. O naakis sila Huwag na kaaro. kayo umiyak. Dugala! Tag wala natatawa yan. Atatalsikan sila. Atalsikan lang amin. maraming tinadya, ilol! Okay, manti. Manila guys! Iripon siya no ready lang mangan. Sa kayak ladiman. Nasaw. Ang sami ay subibingka. Gabi kang tawa yan. Ang luto lalumpia. Nasawaan ko lang pakin. Para maluluto at kaaro. Kaaro. Maluluto at tawayak na taway. Kaya nga binagawan tayo. Kaya tayo akar-akar tayo ta birthday. Siyempre pun siya tayo talaga sa naan. Kanan to. Siyempre ating garan tayo panangan. So sa mangan tayo lang. Paano kaya? Isyo kini, taantayin modified la. Tapos normal lang kaya. Sitwasyon at saya at Pangasinan, San Carlos, sa Ragputili ang nakar. Wala ni talaga ikin. Kailangan tini pag-iingat. So, ito tayo man sasalita. O dyan may iskimi. Binalaan ko kami. Pero kaligayahan mi naman. Kaligayahan mi. Endorse yung business yun na wala yung mga liw. Ate ko. Actually, may aapirak ko ni Nakabat. Hello po. Abi apir ko Nakabat. Okay na na! Ako lara ka vibes ko lara yung kanya ko. Pero ano talaga pag ano, doon nag-i-start ang pagkakaibigan. So watch out, nangan tayo lalanti.
Lagarila bata. Kinanaklo at nang ninyo ang tinaaklo. Punsyano, pamilya punsyano. Yung panahan si kami alisto. Nga pipiwa bali yung kano iba kayong punsyano. Panangan laya. What's up mga kaaro? Ay ni kanan tayo ay ni kanan tayo. First attempt. Ayan to kanan tayo. Tingnan niyo yung panangan ko. Bantayan niyo ni. So, bantayan niyo tanggapin nagawaan niyo, di ba? Kami agaw. Bibi. Bantayan niyo. Ngarara yung punsyano. Gawan lang kami. Magkano to? Grabe, ang mahal ng mama, 3 pesos ko para sa Mga punsyano, dayuan dan amin paano makapanganap. Nanay nyo. Pwede inimbitan da dyan, kapikin nyo. Inimbitan da dyan, inimbitan da gagawin nyo. Ka-classic may kid si Danica. To Danica, inimbitan da. Rescue tayo. Mantatarya tayo, itan turikin. Demand, official to dyan barangay ni. Ikaw niya, SK tayo. Ngunit ang tuloy, araw na to sa matang sarili to. Hanggang gano'n kinla, tsaka kalagla ayos yung sarili to. Gula ba, yago, makatulong na ba? Tas chismis kila, chismis si katulong. Na pinagagawa nyo, digi chismis kila, chismis tagamat tuwa. Paninong pa yun. Kaway tayo, biling ka. Ni Kenneth! Babaro. Kikilong dalami ka. Yan, biling ka guys, biling ka. Naripakan. Siyempre, nakakatanggapin na ako nila, hindi karkay sa mga na akan. Kaya matakalan ta ka. Ito, ayan yung kasaba kikya. Mas ay, may luto ka lumpia. Ang sabi ko guys, pangaw nagbaaw. Ang sabi ko pangaw nagbaaw. Lumpiang, ang high talaga. Yung nilalamat na ano eh. Yung ito may kumadung kanin ko, mga anak niya ang dila. Nangyari po siya. So, mga kanila na naman ay dapat na kaya ka. Yung kapal skills tapos siyempre, social distancing mo siyempre. Naman, ang yung one. Iba na nasa. So, yun may cake. Nakasala yung makinit ba? Ako nina katawayan may pansit. May puto. May cake ako na katawayan. Tapos may salad ako man natawayan. Kailan? Ano yung makana ng pansit? Kanan tayo dalawa. Guys, okay. Kaya papunta talaga. Wash out, mga kaaraw. Yan na balot Google na naman takabatid nyo. Tagainan kayo Quezon, taga-Quezon na lang. Akatungtong dahil sandalo di man ay kanakalusukan. Dibahan tayo na naman siya kay. Kasi initanda na naman. Natanod mo na yun. Hindi, birthday mo? Ngayon ko naman, inakantarin ko lang naman. So, patuya. Kasi nga rin sa kayo namin, nasusumpalayan vlog. Anong balik panangan ko, amido ayangan. Dala ko sinakang ko. Pero patuloy may pansit. Tawag ko na amin. Tawag ko na amin. Tawag ko namin. May pansit lang ko, malalamat. Nood ko lang naakan talaga. Plastic ko lang, tawit ang paladam ko. Ipa pa rin. So ayan, nasa papalaya. Babatin ko lang naman na Kian. Ayang vlog, si Boy Akar-Akar. Akabat ko yan si Auntie. Happy birthday, Auntie again. So bye bye guys. Sa kubang pula. Come on. Naglilingwa na ni-subscribe nyo. Tanikin nyo may notification bell. So inyo, may-SK tayo. Ay, agaling ko dito. Akamastan talaga ta na. Para si kayo, ta-iso kayo nanang. Iso kayo nanang. Mas mga ibas da ay kapanan si kata maong. Subscribe ya. Click nyo may notification bell. Maraming salamat. So bye bye. 1, 2, 3. Namusta may ka-classic problemado. Problemado may ka-classic. Nadakal ko na. Nadakal ko oras ang tumay ka-classic. Di ba kasi mong birthday matatuwa ka? Nadakal ang oras. May ka-classic, aburido. In-vlog ko yata, kinaninay ng comment, surat ko na naman. Baka pakasi lupa. Hindi ako abidyo. Mga abidyo na abidyo ka ba mag-nagto. Kaya walay kara-kara ni. So, yan, mampatay na tayo. Dakal sinangan ko, salad, cake, tapos pancit, spaghetti. Tawayan po namin sa inyo to dadya. Kanya maraming salamat. Yan. Talabat man. Talabat si Chismis kasi kayo. Sala lang. Bye-bye.